Good morning mga boss. Nagpagawa ako ng customized silencer para sa aftermarket pipe ko. Yan, ito siya. Kakalaga siya ng 400 pesos. Pwede siyang maalis. Ayan. Gamit tong G's na or 10 na wrench. Ayan siya. So kaya ako nagpagawa ito kasi ito yung luma na original yung silencer. And then pag kinakabit to, hassle kasi nasa pagitan siya ng elbow tsaka canister. Pag kakabit pa to, aalisin ko pa yung canister saka ko to ikakabit sa elbow para magkaroon ng silencer at medyo tumahimik. So hassle yun, kaya nagpagawa ko ng panibago. Ito siya. Yan. Customize siya. Sa mga taga Pinas area, nagpagawa lang ako nito sa Naga Road. Sa tapat ng Zarate Hospital. 400 pesos lang siya. So testing natin yung may silencer tsaka wala.